Magandang araw po sa lahat ng mga Ilonggo. Pasensya na po kayo at nagtagalog na ako kasi para kahit hindi taga Iloilo, maintindihan yung sinasabi ko para at least makita nila at makapunta sila sa dinagyang natin na festival. So ito po ngayon ang sitwasyon sa Iloilo City sa opening salvo, January 13, 2023 dito po sa Freedom Grandstand overlooking po sa ating River Esplanade. Nakita po natin na ang lahat ay busy na sa pag-prepare para sa opening salvo. Tapos may konti-konting mga tao na dumarating at kumakain pa yung iba ng tanghalian kasi 12 noon talaga. Hindi ko na po patatagalin at ipapanood ko na po sa inyo ang sitwasyon para sa opening salvo dito sa Iloilo City. Pwede lang music, hindi mako-predict daw yung mangkot ko na. Hello ma'am, good afternoon, welcome to Iloilo. Ma'am, taga saan po kayo ma'am? Batangas po. Taga Batangas po? Yes. Okay, kasama niyo po ito si sir? Yes. Sir, welcome to Iloilo. Ay, Si ma'am na lang muna. Ma'am, first time niyo ba dito? Yes. So how did you find Iloilo? From the website. Dinagyang website. Saan po kayo nag-stay dito ma'am? Dyan lang sa harbor. Sa isang hotel? Sa harbor? Okay yan, at least malapit. Yeah. Sige ma'am, enjoy po kayo ma'am. Okay, thank you. Thank you. Sir, I know, nag-enjoy ka kasi yan Sige sir. Hi ma'am. Taga Iloilo, gid ka mo ma'am, no? Diin ka mo mismo sa Iloilo ma'am? Aro? Ay, nice. At kita nyo si ma'am, po sila ni sir, Sige ma'am, enjoy ka mo ma'am, ha? Okay. Ay, dali lang. Nga galing nga kadtugi ka mo din sa Freedom Grandstand, dirigid din pili nyo. Kaya namin. Correct. So, pero migid ka mo kada ni nagyang Oo, katanaw? kaya punta tayo ka. Okay. Tatlo ka bata. Sa din nga school, Hindi, anong barangay? barangay. Ano ka mga barangay? Kaya sila sa sa Alimaw. Okay. Sige, mga sir, good luck. Sige.
may tsansang kaipakita ang abilidad, ang talento. Sa ulit, hindi ko kilala po na pamahitan. Ang artisto at kapiser, kapinaw, so nalatala yung ating mga nagdagay ang sobrang tuloy. Kung ano lang i-expect sa mga iloko, Mary Desiree Lantuque! Officially open. Amo ni ang amon ipapati sa inyo. Dito po ay ipapakita ko yung mga photos na nakuha ko before mag-start yung opening salvo. Ito po yung beauty queen ng Iloilo. At ito po yung crowd sa palibot ng Freedom Grandstand, yung judging area number 1. At saka ito rin po yung sitwasyon bago mag-umpisa yung opening salvo. Napakarami po mga drummers na nagkaiba't ibang mga tribo, kaya kinunan ko na po sila ng photos. At saka po yung mga pulis naka-standby na rin. Alert na alert po yung mga pulis at safe na safe po yung mga tao sa Iloilo City. Yung nag-attend po ng opening salvo, wala pong kaba. Ito po yung mga drummers ng iba pang mga tribo. So makikita po dito lahat yung mga photos ng tribo na habang sila ay nag-perform. So hope mag-enjoy po kayo at abangan nyo po yung next video ko na talagang nag-perform na yung nagkakaiba't ibang mga tribo. Po sa vlog na ito ay ipinakita ko yung bago mag-umpisa yung pag-perform ng mga tribo at ito po yung mga tapos na pong nag-perform sa Freedom Grandstand. Papunta na po sila sa iba pang mga judging area. So naabutan ko po sila kaya kinunan ko na sila ng picture at saka video. Ito po yung sa downtown ng Iloilo City.
entrance po sa Freedom Grandstand at nagpa-picture na po ako sa dalawang counselor na mga gwapo ng Iloilo City. At po na gustong tumingin ng Dinagyang Festival, dito nyo po makikita sa next ko na vlog. Ipapakita ko po lahat ng performance sa opening salvo ng nagkakaiba't ibang mga tribo ng Iloilo City at antayin nyo lang pong konti at ipopost ko na po. At please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Please do subscribe if you like my videos. Salamat po! Thank you.